Pressure washer unboxing. Dahil ang mga traitor nasa paligid-ligid. Pinamimigay ko sa iyo, Master Roy. Katunayan ko sa tunay mong pagkatao. Magiging delikado na ang galaw ni Mondo. Nasa harap ka ng mahal na Reyna. Magbigay ka ng respeto. Pagawain niyo ako. Hindi na mahal na Reyna. Kumito na ako. Sana may kahit sino magpapaliwanag sa akin. Kaso hindi ko alam kung kanino. Lalapit na wala. Multicab nagkuhan? Hindi nga natin alam kung ano mangyayari bukas. Pero dapat magkawamay tayo. Kusog na kuya. Save ano eh. 6 mil guni sa kuwan. Kuya ko, nasirang ka na kuwan. Ha? May Shopee nga, palitan ko. Mau lagi. Takut na kaya. Para pump. Para sa kuan. Baril. Oh, pang motor. Gago! Pang sabon. Pang sabon. Pusil. Pusil guys, mana pusil. Gago! Nindot kaya daghang pagkapin. Daghang accessories. Ay, kaptanan man ni anak. Tapos pila ka meters. Murag 5 meters. 5 meters na. Wow. Sa brand Bush. Bush brand. Baka naman Bush. Gago! Bush. Kinabukasan nun, meron po kami sa Lala. May makeup po siya, oo. Pero hindi naman kagandahan, kachipan. Naray. Ari ko nitong kuan kaya pila. Pila ni siya kaya? Katong plastic. Totora sa Shopee? Shopee, Totora. Sales na. Katong pag sa host na kaya? Matapos marinig ko yung taon ng mga partido. Dili, ano na? Para kausapin natin ang ating trio, tagapayo. Makakatakas na ako rito. Unahin natin, Dr. Camille Garcia. Lock. Una, meron tayong Dira, kuptanan na diay. consumer psychology. Ano ba yung consumer psychology? Ito yung isang pamamaraan wherein kung bakit tayo nagkakaroon ng referral. Kasi nakikita ng mga ibang mga sabihin natin, customers natin na ay magaling G7 to ay effective yung mga ginawa ng serbisyo or ang ganda ng mga produkto na binibenta niya. So ikaw naman talagang dahil na nagustuhan Dira. sana yung Dara. physical na beauty na Nan. yun, okay lang na hindi ko Di, butang sa tong usa. I wanted to see your inner beauty kaya magkapatisan kayo. Dira. Maraming salamat, Dr. Camille. Bali. Dr. Love. Bali. Ayaw. Simulan ko lang po dun sa unang bahagi. Kasi itong si Tia ay nag-aayos. Dili na mo. Pero wala siyang formal training. Hindi siya lisensyado. Simply because ang kanyang negosyo ay sa bahay lang. Address key. At dito nagsisimula ang mga pangarap ng may mga taong gusto magkaroon ng sarili ng negosyo, gumawa ng pangalan. And I know a lot of people Ay, who sa are kuwan ko nito. dito sa ating bansa, napakaluwag ng batas natin. Dira, butang. Sa ibang bansa, Doot pa kayo. Lumawak ng customer na wala kang lisensya. So, may mga pagkakataon Bali. na nag-aaral sila ng very formal na pag-aaral or Dili. experience. But I would like to believe that kagaya ng sinabi ni attorney, Bali. Tia, Kana. kung Kata. ako ay Ayaw. bagong
Ano lagi? Ako no. Gagawin mo Ano? yung procedure sa kanya. Sasabihin mo, parang mga nurses, parang mga doktor, o sasasakan kita ng injection, para ganito yan, itong nararamdaman mo. And I tell you, Rosalinda, may isang apo ko na ang buhok na ganyan din curly, you know? Nagtapunta siya sa parlor, napapagalitan ko because it takes her forever. Maghapon-halo yan sa parlor pag nagpaparibond. And the first thing na sinasabi ng beautician sa kanya, 4 na araw, hindi ka magsha-shampoo. Yan nag-deliver. Lutos na po ang palito. Mahal na 3,000 pa. 4 na araw, hindi mo siya shampooin yung buhok mo para lang manatili yung straight ng buhok. So, obviously, sinabi niya yun. Lamang, first time mo, baka hindi mo ibang mga Dito na sa tumoy. Pusil. accused, ninakaw mo yung ganyan. Pero si attorney na siguro magpapaliwanag. Kailangan natin ng evidences. One thing that I noticed for Asap ba nang lagi order? Order mo kaya. China. Tugo ni? Tugo? Ang delivery? Tinitingnan kita tuwing may papasok na tao. Nakikihalo pa lang sa bunot sa kanila. Di, napa may line anak. Ang sarap ng feeling na palagi kang kasama Bali. sa Bali. I don't know what's wrong. Na. Pero, Kana lagi. Wala, no, so, Paano siya pagpasok na? Nan, lak tuyok. Tuyok na nimo? Mana. Uy, no sila mo. Oh, tara. Pero, extension man eh. 391. Amo na. Oh. Okay. Suba. Suba. Kare ko break ya. Kare ka ng kilid. Push down. Hindi ko nang No, so, wala. Tantang bintang na eh. Jit nozzle to ha. Tantang oy. Padong anak kana. Gamay ra mo gud, gamay ra 360 ra yang kuan. Di balik gamay ito yung gamay anak. Nasuta adjust ta naman, mo na makita nimo kana. Oh. Ana siya. Ay pislita may anak. Depende nimo kung sa imo gamay ra tuyok. Kato kanang sandaho. Ang ha? Gusto nga lang ari sa ubos. Ano ba oh? Gamay. Kana ba kana? Oh. Ang la. Ayan na dia, sampayan na. Ejit. Taon to. Tang pintal oh. Oh, pintal tang. Pagkaruwas mo, sabot lang way. Wa may labot man kon pintal. Gago! Gigi, hinay-hinay lang. Ay, labagyan. Kana. Di, gamay lang. Hait naman na. Gamay naman kina. Kana.
Hurot naman na, hurot naman na. Pull na natin yun. Gig. Gig. Ito ganina ba? Bebe, ako ba? Lapad. Naon siya pag-adjust, oh. Bubukok. Sugas ang pump, eh.